K. Certified addict ako sa halaman. From bonsai to malalaking ornamental plant ay meron ako. Ako po si Melanie, matanda na. 48 na ako ngayon. At ang pag-aalaga ng mga halaman ang pampalipas oras ko dahil iba ang nabibigay nitong happiness sa akin. Isa akong midwife. Nagpapaanak ng mga buntis sa birthing center. Pero nagpapaanak din ako ng halaman sa paso sa bahay. Meron akong best friend na kaedad ko rin, si Rebecca. Mahilig din siya sa halaman. Kung ano ang mga halaman na meron siya, meron din ako. Kapag nag-uusap kami ay halaman ang parati naming topic na dalawa. Tulad ni Rebecca, wala rin po akong asawa. Single po kaming dalawa at ready to mingle. Kung pwede lang maglagay ng karatulay, ginawa na naming dalawa na available kaming ligawan. Mayroon naman akong pamangkin, si Joshua, nakatira sa bahay ko. Ako ang nagpapaaral sa kanya simula pa noong high school siya hanggang sa nag-college siya dito. Tinrato ko siyang sarili kong anak at ramdam ko ang pagmamahal niya sa akin. Dati pa, tinatawag na niya ako at si Rebecca na mga plantita. At kapag may makita din ng pamangkin ko na magandang pots o halaman ay binibili niya para ibigay sa akin. Kaya naman tuwang-tuwa ako sa kanya. Saan ko to ilalagay, tita? Diyan lang, Joshua. Okay ka pa ba? Hindi ba mabigat yung mga halaman na yan? Kaya naman ng muscles ko, plantita. Plantita talaga, ha? Oo naman. Kayong dalawa ni Tita Rebecca ang mga plantita ko. Alam mo naman, itong libangan namin after work. Ganito siguro ba sa single tapos matanda na? Maganda pa rin kayo, tita. Binobola mo ako, ha? Totoo, tita. Ay, sandali. Paparating na yung mga orders kong pots online. Tingnan mo tong design na to. Maganda, di ba? Oo, maganda nga, tita. Bagay yan, lagyan ng mga halamang namumulaklak talaga. Magmerienda ka muna dun sa loob. Hintayin ko lang dito yung magde-deliver ng pots. Sabihan niyo lang po ako kung may bubuhatin, tita. Sige. Salamat, ha? Kumain ka na dun. Sige na. May halayang ubi dun sa fridge. Wow, masarap nga yun. Sige, tita. Pasok na ako sa loob. Sige. Hoy, mga love-love kong halaman. Magpataba kayo, ha? Mamulaklak kayo. Pagandahin niyo mga sarili ninyo. Ay, baka yan yung magde-deliver ng mga pots. Sandali! Sino yan? Delivery po. Mga pots po ito, ma'am. Ganun ba? Oy, sige, pakipasok mo na lang ang mga yan. Tita, kailangan niyo ba ng tulong ko sa pagbubuhat? Wag na, Joshua. Kumain ka na lang dyan sa loob. Kaya ko na po to. Marami pala kayong mga halaman, ma'am. Kaya pala ang dami niyo ring in-order na paso. Oo. Saan ko po ito ilalagay? Dyan lang. Magagandang design itong napili niyo, ma'am. Maganda ang taste niyo. Salamat, ha? Sige, dyan na lang. Ito po ang resibo, ma'am. Nandyan po lahat ng babayaran niyo. Nagtabi na ako ng pambayad. Eto. Girl Scout po pala kayo, ma'am. Laging handa, ha? Oo naman. Ay, teka sandali. Ito yung tip ko sa'yo, ha? Salamat sa paghahatid mo ng mga paso. Ay, salamat po. Negosyo mo ba ito? Sa tiyahin ko po ito. Ako lang ang nagdi-deliver nito, ma'am. Salamat po pala ulit sa tip. You're welcome. Sana tumubo na maganda mga itatanim niyo sa paso. Ay, sana nga. I-text niyo lang ako ng direkta, ma'am, kung sakaling order ulit kayo ng paso. Minsan, matagal mag-reply yung tiyahin ko eh. Kasi hinihintay niya pa yung anak niya. Yun po kasi yung nagbabasa ng messages at mga post sa page. Sige. Hindi ko agapubuhan si Emerson, pero matikas at malakas ang sex appeal nito dahil nga maganda ang katawan. Halatang nagji-gym at maingat sa pangangatawan. Nagte-text siya sa akin tuwing may bagong post sa page nila kung o-order ba ako. Kaya madalas kong tignan ang page nila at nang meron akong nagustuhan,
Re-replyan ko agad si Emerson para magpatid sa bahay. Sobrang ganda ng mga paso kaya mas lalo kong ginaganahan sa pagtatanim. Certified plantita nga ako, ayon sa pamangkin kong si Joshua na katuwang ko sa pagtatanim ng mga halaman sa bahay. Nag-post ako ng pictures ng mga bago kong tanim gamit ang pots na nabili ko kina Emerson. Nagustuhan ni Rebecca ang pots at ibinigay ko na rin ang page at contact number ni Emerson para makapag-order din siya. Bago kong halaman at bagong pots. Di ba bongga? Ang ganda nga, Rebecca. Tulad ko. Ay nako, ikaw ang pinakamalagong halaman na namumulaklak araw-araw. Yan ang gusto ko sa'yo kasi super supportive kang friend. At maganda talaga ako sa mga mata mo. Ay, pareho tayong maganda. Mamahalin daw tayo kaya hindi nabenta dahil sa sobrang ganda. Ito naman, oh. Si Joshua ba yun? Oo, nagbubuhat ng mga paso. Inilipat ko yung mga halaman. Arrange ulit para maiba naman, di ba? Sa bagay, send me pictures mamaya kapag tapos na kayo. Oo naman. Oh, ano nangyayari sa'yo? Si itong si Emerson, maghahatid ng mga bagong paso. Friend, gusto ko si Emerson. Kinikilig ako sa kanya. Parang siya na ang pasuko at ako ang halamang tutubo sa kanya. Luka-lukang to. Type ko siya. Feeling ko mga ilang linggo na lang, magiging kami na. Sarili kong love affair, diba? Taray ko siguro kapag naging jowa ko yun. Ganda ng mga braso eh. Matipuno. Parang kailangan ko na talaga ng Emerson na makakatabi ko sa kama. Ang laswa, ha? Bakit? Hindi ka ba nag-iisip ng mga ganito? Malapit na tayong mag-50, tigang pa rin tayo. Buti itong mga halaman natin nagdidiligan, tayo. El Nino lang ang peg. Ay, ewan ko sa'yo. Ay, sandali, dumating si Papa Emerson. Ang didilig sa akin. Bye, Melanie. Tatawag ako mamaya, okay? Oh, sige, bye. Tita, bago tong halaman na to? Ah, oo. Nabili ko kahapon. Parang ikaw pa lang ang meron nito. Wala pa ata si Tita Rebecca niyan. Ako lang dapat ang magkaroon niyan. Palalaguin niyo muna bago kayo mamigay? Tita, bukas nga pala. Nagkaayaan ng mga kaibigan ko. Manunod kami ng sine. Magpapaalam po sana ako. Oh, no problem. Bukas na kita bibigyan ng pera para may panggastos ka. Sige po, Tita. Salamat po. Basta ha, ipangako mo sa akin na magtatapos ka talaga ng pag-aaral mo. Opo, yan po ang goal ko. Tama yan. Pag natapos mo ng pag-aaral mo, ikaw rin ang makikinabang yan in the future. Gaganda ang buhay mo, magbubunga lahat ng pagsisikap mo, Joshua. Salamat, Tita. Alam niyo, Ate Kay, 3 buwan mula nang unang nag-deliver si Emerson ay naging close na kaming dalawa. Hindi alam ni Rebecca na nagtitext sa akin ng hi, good morning, at anong ginagawa mo si Emerson. Inamin na nga sa akin ni Emerson na may gusto siya sa akin. Inaamin ko sa sarili ko na gusto ko na rin si Emerson kasi hindi siya mahirap mahalin. Kailangan ko nang sabihin sa kanya ang nararamdaman ko. Wala na akong pakialam kung malaki ang agwat ng edad namin. Wala na akong pake sa sasabihin ng iba. Gusto ko nang madiligan ang tigang kong halaman sa paso para yumabong at mamulaklak. Ang sabi sa akin ni Emerson, nagustuhan niya ako dahil maganda raw ang itsura ko. Maganda rin ang ugali ko. Niligawan niya ako ng todo. Nagdalawang isip pa rin ako dahil nga malayo ang agwat naming dalawa. Pero sabi ng puso ko ay sasagutin ko na siya.
At gusto na rin ng katawan kong mayakap siya bilang boyfriend ko. Tuwing iniisip ko ang best friend kong si Rebecca na bukang bibig parati si Emerson, parang gusto ko nang iurong ang balak kong sagutin si Emerson. Pero puso ko ito at buhay ko ito. Dapat lang nasundin ko ang tinitibok ng puso ko. Kaya naman, sinagot ko na si Emerson, Ate Kay. Ang saya sa pakiramdam na meron na akong boyfriend, na may matatawag na akong honey. Honey, subukan mo tong niluto kong ube halaya. Masarap to, malinamnam. Malinamnam nga. Ang sarap, parang ikaw. Ang sarap mong mahalin. Totoo? Oo naman. Hindi ako nagbibiro. Promise. Liligawan ba kita kung hindi? Mahal na mahal kita, honey. Mahal din kita, honey. Mas matamis na pagmamahal ang nararamdaman ko sa'yo. Para akong paru-paro sardin mo. Ay, grabe naman ang pagkakahambing. Paru-paro talaga. Oo. Paru-paro na dadapo sa bulaklak mo. Masisiyan ang bulaklak mo sa pagdapo ko. Hindi ba ganun naman ang ginagawa ng paru-paro? Ganun nga. Hindi ka siguro tulog nun sa klase nung nag-discuss ang teacher mo tungkol sa butterfly at flower, ano? Oo, hindi. Gising na gising ako nun. Pero hindi lang ako nakapag-college. Hindi kaya ng mga magulang ko na matustusan ang pag-aaral ko nun eh. Nabubuhay naman ako sa pagde-deliver ng mga order kaya okay na to. Mangarap ka rin ng mas mataas. Natupad ko ng isa kong mataas na pangarap. Ang maging girlfriend ka. Kinikilig naman ako. Sino pa ba magpapakilig sa'yo, hindi ba? Masaya ako na maging boyfriend mo, honey. Ako rin. Masayang-masaya ako na maging girlfriend mo. Hindi ko akalain, honey, na magkakaroon pa ako ng boyfriend. Ay, salamat at dumating ka. Kailangan ko nang umuwi. May di-deliver pa ako mga paso eh. Honey, huwag muna nating ipaalaman tungkol sa atin kahit kanino, ha? Kailangan ko pang mag-ipon ng lakas ng loob. Alam mo naman na, gustong-gusto ka ng best friend ko. Ikaw ang bukang bibig nun. Huwag ka mag-alala. Secret lang muna natin to. Pero sa totoo lang, mas gusto ko nga na isikreto na lang natin to eh. Sabihin na lang natin kapag ready na tayo na magpakasal. Pwede sigurong ganun, no? Hindi naman natin kailangan sabihin sa lahat na tayo, hindi ba? Tama. At hindi pa din alam ni Joshua ang tungkol sa atin. Kapag nalaman niya, siyak sasabihin nun sa kapatid ko. Malalaman na ng lahat. Hindi pa ako ready. Para akong 16 years old nito. Takot na malaman ng ibang tao na meron akong boyfriend. Basta mahal kita. Darating din ang panahon na pwede na natin sabihin sa lahat ang tungkol sa ating dalawa. Sige na. Magbibihis na ako. Babalik na lang ako bukas. Sige na, magbihis ka na, honey. Mahal na mahal kita. Magbibihis na rin ako. Titingnan ko ang mga halaman ko. Ang dami mo ng halaman. Wala ka bang balak magbenta? Wala, pero sumagi na rin sa isip ko yan. Hindi mo naman siguro kailangan ng pera kasi mapera ka na. Hindi naman. Sige na, Han. Alis na ako, ha. Sige, bye, honey. Mag-ingat ka, ha? Nagpatuloy ang relasyon namin at patuloy din ang feeling ni Rebecca na jowa niya si Emerson. Sabi sa akin ni Emerson, wala siyang gusto kay Rebecca. Pumupunta lang siya sa bahay ng best friend ko dahil nagdi-deliver siya ng mga pinamiling paso. Gusto ko nang sabihin kay Rebecca pero parang may puwersa na pumipigil sa akin kaya hindi ko masabi-sabi sa kanya ang totoo. Nalaman na ng pamangkin ko ang tungkol sa amin ni Emerson.
Humingi ako ng favor sa kanya na huwag muna ipaalam sa kamag-anak namin dahil hindi pa ako handa. Tiyak, malaking issue ang pagkakaroon ko ng boyfriend na bata sa akin. Ang ganda ng plants mo. Siyempre, maganda rin ang nag-aalaga. At alam mo naman, binibisita ako ni Mr. Potts. Sino Mr. Potts? Parating pumupunta rito si Emerson kasi parati akong umu-order ng mga pots sa kanila. Parang pataba din sa mga halaman ng magandang pots. At pataba sa nag-aalaga ang naghahatid ng pots na si Emerson. Nakakakilig tuwing binababa niya mga pots at pinubuhat papasok ng garden ko. Oy, parang lumilipad ang imagination mo kung saan-saan, ha? Naku, sino ba namang hindi mag-i-imagine? Macho si Papa Emerson. Paano kung may girlfriend na yang si Emerson? Nako, wala. Tinanong ko at feeling ko ako na ang bibihag sa biceps niya. At ako ang itatanim sa mga paso niya. O diba? Ay, ewan ko sa'yo, nangangarap ka ng tirik na tirik ang araw, Rebecca. Naku, bukas pupunta din si Emerson. Maghahatid ng panibagong paso. Parang araw-araw ang orders mo, ah. Kahit maging gubat na tong bahay, basta makita ko lang si Emerson at ang biceps niya na nagbubuhat ng mga paso, gagawin kong mag-order every day para masaya araw-araw. Ay, iba na yan, ha? Pagod na pagod yung mukha mo. Galing delivery ng mga paso. Kay Rebecca. Oo. Han, namiss kita. Kiss ko nga ang honey ko. Han, sorry. Pagod ako eh. Okay lang. Gusto mo masahihin kita? Sige, pwede rin. Gusto ko yan. Lika, higa ka sa hita ko. Hilutin ko muna ang ulo mo, tapos saka kita mamasahihin. Ano, okay lang ba yung diin? Oo, tama lang. Masarap. Nakakaantok. Alam mo, nabubwisit na ako kay Rebecca, ha? Ikaw ang bukang bibig niya palagi. Nagsiselos ka sa kanya? Wala naman akong dapat na pagselosan, pero nakakairita lang. Hindi nagsasawang magpa-deliver ng paso sa'yo. At grabe ang imagination, ha, na magiging kayo raw. Parang gusto ko na tuloy sabihin sa kanya at sa pamilya ko yung relasyon nating dalawa. Han, baka magalit sila sa'yo kapag nalaman nila mas bata ako sa'yo. Parang hindi pa rin ako handa eh. Itago na lang muna natin. Okay na yung pamangkin mo lang na si Joshua ang nakakaalam. Masaya naman tayo ng ganito, hindi ba? Sa bagay. Sige, tsaka na natin sabihin sa kanila kapag ready na tayo. Yun. Ganun na nga, Han. Patuloy ang secret love affair naming dalawa. Nagsiselos pa rin ako kay Rebecca at sumusobra na ang ilusyon niya sa boyfriend ko. Kapag pumupunta si Emerson sa kanila, hindi nawawalang nagpapapicture talaga siya dito at sinisend pa sa akin. Hindi naman dapat ako magselos dahil wala namang namamagitan sa kanilang dalawa. At binigyan ako ng assurance ni Emerson na ako lang ang babaeng karelasyon niya. Ang halamang bulaklak na tumutubo sa kanyang paso. Ano kaya mararamdaman ni Rebecca kung nalaman niya na kami na pala ni Emerson? Ano kaya ang sasabihin ng pamilya at kamag-anak ko sa relasyon naming dalawa? Tuwing kasama ko si Emerson, saya lang ang nararamdaman ko. Para lang akong isang halaman na namumulaklak at tumutubong healthy at hindi na pepeste. Gusto ko nang pakasalan ako ni Emerson pero hindi pa naman niya ako niyayaya.
Gusto kong sa kanya mismo manggaling ang idea ng pagpapakasal. Pero napapansin ko, Ate Kay, na parang may iba sa kinikilos ng pamangkin ko si Joshua. Hindi na nakatiis ang pamangkin ko at kinausap niya ako tungkol sa nalaman niya kay Emerson na ikinagulat ko talaga. Joshua, may kailangan ka ba? May problema ba? Para kasing kanina ka pa malalim ang iniisip eh. Tita, ano? Ano? Ayoko masaktan ka. Kasi para na kitang tunay na ina. Tita, sana maging mahinahon ka sa sasabihin ko sa'yo. Huwag mo sabihing nakabuntis ka ng babae. May girlfriend ka na pala at hindi mo malang pinalam sa akin? Naku tita, wala po akong girlfriend. At lalong wala po akong babaeng nabuntis. Uy, ano? May bagsak ka? Problema ba sa school? Hindi rin po. Pero tita, si Emerson po kasi. Anong meron kay Emerson? Sinabi mo na ba sa mama mong tungkol sa amin? Alam na ng kamag-anak natin? May nakita po kasi ako nung napadaan ako kay Tita Rebecca. Anong nakita mo? Naghatid ba siya ng bagong paso doon? Ganun ba? Hindi kita maintindihan. Ano ba yun? Nakita ko po silang naghahalikan. Ano? May relasyon silang dalawa, tita. Baka naman nilalandi lang siya ni Rebecca kasi may gusto siya kay Emerson. Hindi, tita. Narinig ko nag-I love you-an silang dalawa sa isa't isa. Totoo ba yan? Sigurado ka ba? Opo. Hindi po ata alam ni Emerson na nasa loob ako ng bahay ni Tita Rebecca. Kaya hindi siya naging maingat sa mga kilos niya. Huminahon lang kayo, tita. Paano ko hihinahon? Pinagtataksilan nila ako. Pupuntahan ko ang Rebecca niyan. Gusto kong malaman ang totoo. Gusto kong sabihin sa kanya na may relasyon kami ni Emerson para matigil ang kaibangan niya. Pupunta ako ngayon sa bahay niya. Oh, samahan ko na kayo, tita. Wag na, kaya ko na to. Rebecca, pumasok na ako kasi bukas yung gate. Mga walang hiya kayo? Melanie? Bakit? Anong walang hiya? Malandi ka talagang babae ka! Melanie, huminahon ka lang! Landi! Bakit mo ko sinampal? Boyfriend ko yung niyayakap at hinahalikan mo! Ano? Melanie, boyfriend ko si Emerson. Kailan mo pa ako pinagtaksilan, Emerson, ha? Magsalita ka! Melanie! Huwag ka nang sumabat sa kanya, Emerson. Hoy, Melanie, boyfriend ko si Emerson. Umalis ka nga sa pamamahay ko. Matagal ko ng boyfriend si Emerson! Talaga lang, ha? Hindi ko nasabi sa'yo, pero dapat pala pinaalam ko kagad sa'yo. At ikaw naman, Emerson, bakit nakipagrelasyon ka pa kay Rebecca? Ha? Melanie, Rebecca, patawarin ninyo ako. Patawarin? So inaamin mo ang panloloko mo sa amin? Ganun ba yon, ha? Umalis kayo sa pamamahay ko! Alas! Galit na galit ako kay Emerson, pati na rin kay Rebecca. Alam ko hindi niya kasalanan na makipagrelasyon kay Emerson dahil hindi naman niya alam na kami. Pero galit pa rin ako sa kanya. Naiinis ako. Napag-alaman kong manggagamit lang pala talaga si Emerson dahil may pera siyang inutang sa akin at kay Rebecca na hindi niya mabayad-bayaran. Nagkasiraan kami ng kaibigan ko at hindi na kami nag-uusap pa. Pareho kaming nangarap na magkaroon ng lalaki sa buhay dahil matatanda na kami. Pero hindi ko pinangarap na maghahati kami sa iisang lalaki at na magkakagalit kami ng dahil lang sa iisang lalaki.
Bakit ba nangyari ang lahat ng ito sa akin? Tita! Oh, ano yung dala mo? Halaman po. Umiiyak po ba kayo? Nabasa lang ng tubig itong mga mata ko. Binili mo to? Ang ganda naman ng bonsai na to. Hindi ko to binili, tita. Hulaan niyo po kung kanino galing to. Nako, clueless ako. Sino ba nagbigay nito? Wala naman ako manliligaw Halos 2 taon na. Ikaw talaga, tita. Manliligaw agad. Kanino nga galing? Peace offering ni Tita Rebecca. Ano? Puntahan na natin si Tita Rebecca. Malapit na rin ang birthday niya. Para magkaayos na kayo. Ako ang may kasalanan, bakit kayo hindi nag-uusap? Sumbongero ako Tama lang naman yung ginawa mo, Joshua. Sa palagay ko, right time na rin para magkaayos na kami. Best friend ko siya Puntahan na natin siya sa bahay nila. Magdala rin tayo ng magandang halaman mo dito para peace offering mo rin sa kanya. Pwede ba yun? Oo naman. Melanie? Joshua? Hi, Tita Rebecca. May dala si Tita Melanie para sa'yo. Heto ang peace offering ko. Miss na kita, friend. Melanie, miss na rin kita. Hali kayo. Ang ganda naman ito. May binake akong cake sa loob. Gusto niyo kumain? Masaya ako't dumalaw kayo. Halos 2 taon na rin ang nakalipas. Ipapakilala ko sa iyo ang inaanak mo. Ginawa mo akong ninang sa anak mo? Siyempre, kahit galit-galitan tayo, inilista pa rin kitang ninang ni baby. Ako rin! Inilista din kita sa ninang ng anak ko. Talaga? Ay, ang saya naman. Salamat, Melanie. Ayun! Nagkaayos na ang mga plantita ko! Namiss ko na yung tawag mo na yan sa amin, Joshua. Namiss ko na kayong magkasamang dalawa, tita. Salamat pala dun sa bonsai, Rebecca, ha? Anong bonsai? Tita, parang naglalaway na ang dila ako. Kainin na natin yung sinabi mong binake mong cake. Oo, hali kayo. Pasok. Napag-alaman kong si Joshua pala talaga ang bumili ng bonsai at kunwari peace offering ni Rebecca sa akin. Araw-araw daw kasi parang nakukonsensya siya dahil nagkagalit kaming dalawa ni Rebecca dahil siya raw ang nagsumbong tungkol kay Emerson. Hindi ko makakalimutan ang pangyayaring ito sa buhay ko, Ate Kay. Pagkatapos ng confrontation naming dalawa ni Rebecca, nalaman kong buntis ako. At ganun din pala siya. Nabuntis kaming pareho ni Emerson. Kahit hindi na namin mahagilap si Emerson ay may anak kaming dalawa ni Rebecca sa kanya at masaya kami na kahit wala kaming asawa, nagkaroon kami ng anak at hindi lang mga halaman ang inaalagaan namin, kundi pati na rin ang sarili naming mga anak. Hindi man po naging maganda ang pagtatapos ng relasyon naming dalawa ni Emerson at muntik pa itong makasira ng pagkakaibigan namin ni Rebecca, nag-iwan naman ang pangyayaring ito sa buhay ko ng isang biyaya. Isang munting anghel na magbibigay sa akin ng lakas at pag-asa para sa mga susunod na umaga. Hanggang dito na lamang po, Ate Kay, at marami pong salamat. Ako po ang inyong kabarangay forever, Melanie. Ang drama ng buhay, ang drama